kapotlong, welcome back to my channel. This is Kuya Charles. Oras na ito mga kaibigan, meron tayo panibagong challenge. Ito ang tinatawag na 30 second one color Rubik's Cube challenge. So sa loob ng 30 seconds, kailangan makabuo na ng isang kulay sa Rubik's Cube. Dahil enhanced community quarantine na nagaganap, ito na yung mga kailangan natin pag-aralan. No, ako personally hindi ako marunong mag Rubik's Cube. Isa-isang kulay lang. So i-challenge natin yung mga tao dito sa bahay. Unahan ko na, syempre, titignan natin kung kaya natin sa 30 seconds. Galing ya. Mabuo tong Rubik's Cube. So kailangan natin ng time. Lalagyan ko na lang ng timer dyan sa baba. Pero meron akong timer dito sa reel. Ito. Tignan nyo. Yan, mga potlo. 37 seconds. So ang kulay na bubuoy natin is white muna, white. 1, go. Oh my God. Hey! Dito na pa ako 5 seconds na. Go! Yellow mga kaibigan, mga potlong. Ayaw mag-focus. 19 seconds. 11, 10 seconds. 6, 5, 4, 3, 2, X! Yan na isang pagkakataon mga kaibigan. Pasensya na kayo, medyo maingay dito. Pinandra lang yung mga sasakyan. We got another round for gem. 3, 2, 1, go! Yellow daw ulit ang bobohin niya. 20 seconds. 10 seconds. 5, 4. Oh! So guys, last challenger natin, si Mama. Si Mama hindi marunong mag-Rubik ng Grace. 2 minutes. Oh, sige nga, tignan natin. Oh, sige, 2 minutes ibibigay natin kay Mama. Siyempre, Mama Jow yan. Pag di natin siya pinagbigyan, hindi tayo makakakain. Let's go. Pili ka ng kulay. Orange. Ready? 1, 2, 3, 2 minutes, go. Sige, Mama, kaya mo yan. 2 minutes. One minute 36 seconds. You know. Kaya mo yan, Mama. Go for it. You can do it. You have 1 minute and 15 minutes left. Nasaan yung oras? Wow! Malapit na, Mama. Konti na lang. $50 seconds. Go, Mom. You can do it. Sige, Ma. Kaya mo yan. 30 seconds. Dalawa na lang. 15 seconds. 5, 4, 3,
2, 1. Woo! Sayang naman. Isa lang sa kulang. Try by mother. So, that it is for this vlog. Pwede nyo rin yun, subukan sa inyong mga bahay kung meron kayong Rubik's Cube dyan. So, see you next vlog. Salamat sa panonood. Peace.